Good day everyone! Welcome to another important lesson in MAPE. This is Sir Boogs and you're watching Sir Boogs TV! Today's lesson, mga disenyo sa kultural na pamayanan sa Luzon. Pamilyar ka ba sa mga ito? Kultural na pamayanan sa Luzon ipugaw, kalinga, at gadang. Halina at sabayan niyo ako sa pagbasa. Ang mga kultural na pamayanan sa Luzon tulad ng gadang ng Nueva Vizcaya, ipugaw at kalinga ng Hilagang Luzon ay may kanil kanilang ipinagmamalaking obra. Ang kanilang mga disenyo ay ginagamitan ng iba't ibang linya kulay at hugis. Ang mga linya ay maaaring tuwid, pakorba, pahalang at patayo. Kadalasang ang mga kulay na ginagamit ay pula, dilaw, berde at itim. Iba't ibang hugis ang makikita sa mga disenyo tulad ng triangulo, kwadrado, parisukat, bilog at biluhaba ang kanilang mga disenyo ay hango sa kalikasan o sa kanilang kapaligiran. Ang mga katutubong ipugaw. Naninirahan sila sa Hilagan Luzon, makikita ang kanilang mga disenyo sa kanilang mga kasuotan o kagamitan. Ilan sa kanilang mga disenyo ay araw, kidlat, isda, ahas, butiki, puno at tao Narito ang disenyong ipugaw Mga katutubong Kalinga, Makukulay ang palamuti ng mga Kalinga na matatagpuan sa pinakahilagang bahagi ng Luzon. Ang kanilang mga palamuti sa katawan ay nagpapakilala sa kanilang katayuan sa lipunan. Madalas gamitin ng mga kalinga ang kulay na pula, dilaw, berde at itim. Disenyong Kalinga Number 3 katutubong gadang ang mga gadang sa Nueva Vizcaya ay kilala at bantog sa paghahabi ng tela. Ang mga mga habing gadang ay gumagamit ng tradisyonal na hakbang sa paghahabi na may mabusising paglalagay ng mga palamuti gaya ng plastic, beads at bato. Ilan sa kanilang mga produkto ay bakwat or belt, akin, skirt at abag, g-string na gawa sa mga mamahalin at maliliit na bato. Disenyong gadang Narito ang mga gawain.